Ngayon ay ating pakakainin yung ating nahuling kingfisher noong nakaraan. So, ito yung ginagamit kong pampakain din sa mga baby pa. Nag-uunaw ako ng pellet na starter. Ito rin yung ginamit ko doon sa uwak na itinuro ko sa kanyang kainin para makasurvive siya dahil nung nakuha natin siya ay hindi pa sila marunong kumain. Paalala ko lang, no, ito ay hindi ko hinuli, nakita ko lang to sa daan, dinampot ko kasi bali yung pakpak niya. Imbis na mamatay siya, itatry natin siyang isurvive at turuan kumain para mapakawalan din natin kapag siya ay malakas na. At kapag nakikita nyo yung pagkain, meron tayong tubig para pagka medyo nabulunan siya, paiinumin natin siya. At meron din tayong pellet na papakain sa kanya. Sana magtuloy-tuloy ang pagkain niya upang sa ganun ay maging malakas siya at sana hindi siya mamatay. Samahan niyo ako na panoodin lagi ang paglakas nitong kingfisher na ito. Yung mga uwak ngayon malalakas na kasi. Kung papanoodin niyo yung mga video ko pa, makikita niyo na talagang kumakain sila ng kanin, kumakain sila ng kung ano-ano pa, papaya, kasama na rin yung tinatawag nating starter na tinuro sa kanila. Ito talaga yung pinaka-paborito nila. Kaya ituturo ko rin sa kanya ngayon na kainin ito at sana mabuhay siya at hindi mabatay. Samahan niyo ako na ating subaybayan ang pagbuhay natin dito at subaybayan niyo din ako sa pagpapalakas natin sa kanyang nabaling pakpak. Kaya pakainin natin siya. Okay? Pagpapakain natin siya, ilalapit natin siya dito. Tapos, ang gagawin natin, susubo natin sa kanya yung nauna-una. Medyo magagalit talaga siya kasi bago pa lang siya, pero pansinin nyo kumakain siya, oh. Kumakain kasi hindi pa niya ako kilala. Ganito rin yung uwak na ginawa ko dati, medyo nakakaawang tingnan pero kaya yan, kakain siya. Yan. Okay, painumin din natin siya. Yun, no, kita nyo kumakain siya. Yan ang tubig. Yan. Yun. Tapos, subuan uli natin. Yan, ganyan lang. Tapos, tubig. Tubig. Yan. So, yun na, napakain na natin siya. Hindi natin siya pwedeng pakainin ng sobrang dami kasi baka mamatay naman siya. Mahalaga na susustain niya lang yung sunod-sunod na pagkain. Ibibigyan natin siya ng paunti-unting pagkain para tuloy-tuloy yung paglakas niya. Pero sana talaga mabuhay siya, ano? Kasi kapag hindi siya nabuhay, malulungkot din ako kasi gustong gusto ko mabuhay ito. Kasi yung mga uwak talaga na naalagaan namin dati, talagang nabuhay sila kaya masaya kami na araw-araw lumalakas silang kumain. Pero ito naman, kitang-kita ko naman, oh, yan, oh, malakas siya. Kaya sana magtuloy-tuloy ang paglakas ito. Talagang bali yung kanyang pakpak, oh. Hindi niya may ano yung kanyang pakpak. Kaya kailangan natin siyang tulungan na lumakas. Ang ganda-ganda pa naman niya. Kapag lumakas na siya, papakawalan na natin siya. Nagagalit siya kasi hindi naman talaga siya sanay na nahahawakan ng tao. So, bye-bye natin siya. Pakisuyo, mag-subscribe tayo para patuloy natin masubaybayan ang napakagandang kingfisher na ito. Sana mabuhay siya.